Hey guys, good morning and welcome back to another vlog. So right now, I aalis ako with my sister kasi magbabadminton kami. So if you wanna see today's adventure, then just keep on watching. Bago ba kayo sa base ko kasi may iba akong ginamit ngayon na cushion. Ngayon, magpupunta kami ng sister ko sa badminton. Itatry ko kung kaya ko na ba mag-badminton. Kasi nagtry ako mag-treadmill and na-realize ko na hindi ko pa kaya. Tinry ko rin bawasan yung kain ko para pumayat-payat naman tayo para sa wedding niya. Bawasan yung milk supply ko, so kawawa si baby. So wala ko ibang choice kundi maghanap ng routine na okay sa akin. Sabi ko nga sa kanya, gumawa siya ng vlog para sa ano niya, wedding ito preparation. O sobra sis. Kung di yan tatanong, nag-away kami ni Charles. And ayan, mag-usap tayo about usapang pag-aasawa. Ano nilook forward mo naman sis sa pag-aasawa? Grabe ngayon talaga sis. Bakit? Yeah, next time na lang. Bakit? Looking forward sa anong nilook forward mo sa pag-aasawa? Ewan ko, basta gusto ko lang magpakasal. Bakit? Ano ba yan sis? Boot foundation. Bakit nila? Basta vlog pa ba ako, guys? Ang sa totoo lang kasi, ang pag-aasawa, parang ang hirap niya eh. Nasa isang bahay kayo, tapos I'm so speechless. Wala na lang akong masabi. On the way na kami sa badminton, pero bili muna tayo ng milk tea. So, ayan yung snack ko. Meron ako milk tea here. Plus, naubos ko na yung ano, yung McDo. So, dito kami magbabadminton. First time ko dito. Dito na kami sa badminton court. And maglalaro na yung kapatid ko. Tignan mo, ang taba niya kahit malayo. Dito na kami sa SM guys. May titingnan akong vacuum. Ito yun, ginagamit natin sa mga mattress ni Papa. Tapos may shiso na pala dito sa ano, sa SM North. Dati pa din. Try ko. Hindi ko pa na-try. Try mo na ba? Lagi natin na dito. Grabe, ang sarap. Patikin. Bubble mo. Sali. Uy, wag mo kainin yung cheese ko. Babe. Sarap. Sarap. Pauwi na tayo, pero kakain muna ako with my sibling. Ayun. Andun, me. Andun si... Hi, guys. Andun si ate kat sa likod. Sabi ko sa kanila, nag-away tayo. Pero hindi ko pa na-elaborate. Kaya sabi ko, bigyan tong video na itong 20k thumbs up kung gusto nila malaman yung story tsaka love Q&A. Oy, grabe ka naman. Also, tinitingnan ko yung bago kong tinitest na cushion. Grabe siya, oh. Parang walang side na natanggal. Ayan, oh, sobrang waterproof. Magugustuhan niya to, nakakatuwa. Nakita niyo naman yung ginawa ko, nag-badminton ako, diba? Hey guys, good morning and welcome back to another vlog. So today, ang gagawin natin ay magbabadminton tayo ulit. Bili namin bagong vacuum and so far, so good. Medyo pricey siya, 50,000 to. Pero tingnan niyo guys, so ito yung lahat ng dust na nakukuha namin dito sa condo a day. Papansin ka talaga yun, no? Cotton. Cotton, gusto mo paliuin kita? Papaluin kita? Ha? Gusto palo yan? Ha? Palo yan? Gusto? Hoy! Sige! Ayan o. Sobrang worth the investment ito. And si Daddy Charlie, nagluluto siya ng buttermilk fried chicken. Excited na ako! Sana masarap! Susunod na! Bakit achievement ba yon pag nasusunod na? Ano ba to? Sabi daw ni Miss Judy Ann, dapat daw nagpa-float eh. Paano ko makita nagpa-float eh, nagbabubbles? Na yung lunch natin by Daddy Charles. And buttermilk fried chicken yan. Pina-perfect niya kasi yung fried chicken niya. Pero
Parang sobrang sunog lang. Dapat ano, bili tayo ng thermometer para... Ang lutong hindi sunog ay hindi lutong char. Ayan guys, so... Ang pait na, babe. Ang lasa sa akin, sunog eh. Ang pait. Hindi ko na marasahan yung ginawa mong marinade. Yung nasunog mo. Okay lang yan, babe. Marami pa naman tayong fried chicken pag-practice mo na lang ulit. May isang ka na nabili niyan, coffee. Guys, 3-in-1 lang to. Ito po yung sound trip ni Charles. Ngayon, papunta kaming badminton. Hype up na hype pa po siya. Tinan niyo po. Guys, sobrang ready po niya. Pinaghanda niya tong badminton tournament na to. Go for gold! Hey guys, so ngayon nandito na kami sa badminton court. Yan ulit, badminton. And medyo maganda yung laban namin ngayon. Kasi may scorer kami. That is it for our workout today. Grabe, sobrang nakakapagod and sobrang pulang-pula ako na. After working out, nandito tayo sa unlimited key barbecue. Nakauwi na kami, and then may gagawin akong video na sobrang nire-request sa mga SHEKitings. Reading my boyfriend's SMS or checking my boyfriend's phone. Okay, so una, yung mga messages mo. Mm-hmm. Ready ka na ba? Mm-hmm. So, sino mga ka-text mo? Yung mom mo, Globe, Mark Ninja Van. My woo. My woo. Alam niya sa totoo lang, wala si akong... Si my woo, yun yung kabit ko eh, si my woo. Baka tong Globe na to, ha? May magka-text ka. Galing, hindi ko nga yung kaya mag-text sa Globe eh. Okay, nothing fishy. Lo! Bakit may smiley? So, tawag niya sa'yo, Je. Je, kailan ka ulit punta? Baka sulput ka bukas. Till 3 p.m. lang siya bukas, ha? May smiley pa, ha? Ako, sa totoo lang, hindi ako ma-check ng phone. Like, hindi na kasi ako takot maiwanan or what. Parang okay kung nag-check tayo. Dati araw-araw mo chine-check yung phone ko nung high school college tayo. Dati yun. Grabe, umay na ako. Sa isang araw, meron kang inilalaan ng 30 minutes para sa cellphone ko. Mm. Grabe ka, pagdududa mo. Pero alam niyo ba, fun fact, dati nagpalit kami ng cellphone for 24 hours. Bata pa kami noon eh, like high school. Mm-hmm. Tapos, sobrang nag-away kami noon. Like, nung time na yun, gusto ko na makipag-break sa kanya. Kasi, mm-hmm, may nahuli akong mga picture sa cellphone niya. Hindi lang siya yung mga bastang mga random girls na sexy and all. Mga friends namin sila, nakakatuwa, diba? Ano ba? Huwag mo nang sabihin yun. O bakit? Hindi naman nila alam kung sino sila. Diba dito sa mga messages may mga ina-archive to? Mm-hmm. More settings. Mm-hmm. As in, mga archive mo, deleted all messages. Oh, talaga, may mga hide to eh, no? Kala mo, hindi ko alam. Kahit Apple user ako, alam ko. Nakapasa ka sa messages, wala akong nakita anything. Or, sabihin na lang natin na hindi ko na kinalkal kasi hindi ko din kinalkal hanggang dulo. Okay lang kahit kalkalin mo. Kasi na-delete mo na yung mga chicks hindi mo. So, dito yung mga messages niya. Ito, naka-login naman to sa account ko yung messages niya. So, oo nga, mas updated ka pa nga dyan eh. Oh, talaga, hindi wow. Yung mga, ano, secret messages. Tingnan natin. Secret conversation. Okay. So, wala namang mga secret conversation. Tingnan natin yung mga messages request. Ang gwapo mo po. Tapos, tingnan natin si Ate Girl. Wow naman, Ate Girl. Para siyang, ano, poser. Mm-hmm. Uh-huh. Ikaw yata yan eh. Ikaw siguro yan, no? Tignan mo, tumatawa ka. And then, ano ba ba? Saan ka nag-ano? Google Chrome? Tignan natin yung history mo. Yan yung history.
boring ng buhay ko, no? Hindi, syempre naka-incognito ka, kala mo. Hindi porket wala akong nakikita, ibig sabihin, wala ka nang tinatago. Mm-hmm. Tingnan natin yung Facebook mo. Tingnan natin yung mga nilalike mong pictures ng babae. Sino to si Lovely Ko Mars photo, ha? Bakit tinag mo ko dyan? Alam mo, ba't ko nilike yan? Bakit mo nilike? Sino nag-like niyan? I-like nga natin. Sino si Linda Nguyen? Linda Nguyen? Oh? Nagda-like ka pa ng may mga Siberian Husky, ha? Ba't ka nagda-like ba ako ng gamer? Nung baka magbasa ng ganyan? Ba't ka nagda-like ng ganito? Ang dami mo na... Ano to? So, may girlfriend kang taga-Thailand? Hala! Gagam po na. Ba't kaya may ganyan mo? Ewan ko sa'yo, baka may naka-access na sa account mo. Hala! Ang ano naman nun, dami naman nun time na magkwenta account ko. Di ba? Ang fishy ng Facebook, no? Medyo yung weird niya ng Facebook. Hindi, ah! Hindi malalike to kung di mo nilalike. Unless, meron kang virus sa... Wawa, naglalike ka ng ganito klaseng babae, ha? Hindi ko nga alam, nakakabasa ba Moy Muroy Dutch 1B San Sang Show for Over a Chura? Four over eight. Wow. Ayos yun. Ang galing mo, ha? Sige. Sige, mag-post ka lang ng mga ganyan, ha? Ayos yun, ha? Anyways, okay lang. Kahit mag-like ka ng mga ganyan. Hindi nga ako. Mukha bang nag-like ako? Sino mo? Nakakahiya ka naman. Ikaw, babe, anong masasabi mo sa mga babaeng check ng phone ng mga boyfriends nila? Like yung ginagawa ko sa'yo dati, like everyday, hinahanap ko yung mga old conversation mo with other people. Ah, yung ganun? Yeah. Ah. Like yung hindi pa kayo, tapos hahanapin niya yung mga pag-uusap mo with other people, tapos magsiseller siya and all. Kasi I'm personally guilty of that. Hello, guys! Para sa mga babae dyan na nag-check ng phone ng mga boyfriends nila at asawa, okay lang yun. Pagpatuloy niyo lang yan. At ang lalaking napipikon pag chine-check ang phone, meron niyang iba. Ako naman, ang masasabi ko sa mga babaeng, check ng phone. Okay lang naman mag-check ng phone ng boyfriend nyo, but with limitations. Like, siguro, i-check mo na lang yung mga recent. Huwag na yung mga before na hindi pa naman kayo, tapos tatanungin mo, bakit ganito ka kaganyan, ganito ka kaganyan, sa akin hindi ka ganyan, alam mo yun. At saka sa totoo lang, hayaan nyo sila kung anong ano nila sa cellphone nila, di ba? May mga, check silang website and all. Meron siya mga tinitingnan na babae and all. Ako dati, ganyan din ako, nagagalit din ako, pero nanawa na lang ako. Kasi kahit anong galit mo, wala, hindi na magbabago yan. By nature nila, ganyan na yan sila. So, sa mga girls dyan na nag-check ng phone, help yourself as well. Hindi rin maganda na sobra-sobra yung pagdududa nyo, di ba? Hindi rin healthy yun eh. Nakakapraning, nakakabalyo, nakaka-stress, nakakasira ng ulo. Parang nakakasira ng relasyon. Like, hindi kayo nag-aaway, tapos check mo yung phone, ganito. Tapos biglang mag-aaway. Bigla na lang kayo mag-aaway. Biglang yung ulo, biglang babating yung cellphone sa mukha. Nakakasira. Mga ganun. Nakakasira siya ng araw, di ba? So, enjoy nyo na lang yung today and then, wag na kayo masyadong selosa. Sa totoo lang kasi by nature, yung mga babae sobrang selosa, sobrang insecure. So, as long as alam nyo naman na may boundaries pa, like within boundaries na eto lang yung pwede mong gawin, ganyan. As long as nandun naman na siya, diba? Tapos, kung meron kayong hindi gusto na ginagawa ng boyfriend nyo, sabihin nyo sa kanya para hindi niya nauulitin, di ba? Communication lang naman eh. Also, anong masasabi mo sa mga lalaki na wala naman silang tinatago, pero ayaw lang nila ipahiram yung cellphone nila? Ah, ako, para sa akin, i-check, pa-check nyo na lang. Kasi, mahirap na mamaya magkaroon ng saltik sa utak yung girlfriend ninyo. Mas mahirap pa. Ako, sa mga lalaking ayaw ipa-check yung cellphone,
Unang-unang tatanungin kita, bakit ayaw mo ipacheck yung cellphone mo kung wala ka namang tinatago, di ba? Oo, tama. Also, babe, anong masasabi mo sa mga lalaking may tinatago sa cellphone? Ah, para sa inyo mga lalaking may tinatago sa cellphone. Mm-hmm. Mga ganun, mga inayupa kayo, mga putang ina nyo, mga gago kayo, mga hype kayo. Bakit naman? Eh, syempre, bakit gagawin mong mukhang tanga yung girlfriend mo or ka-MU mo or yung asawa mo? Gagawin mong mukhang tanga para lang sa sarili mong kaligayahan? May ka-chat na iba, tinidelete lang or something. Ba't nyo gagawin mukhang tanga? Eh, kung gawin kaya sa inyo ng mga asawa ninyo yan? Diba? Oh, bakit nag-iinit ulo mo? Sorry. Okay, ito. Kung kayo kaya maging magmukhang tanga, mga hayop, mga... Ito, may tanong ako sa'yo. Ano? Ano masasabi mo naman sa mga babae na nahuhulihan nila yung cellphone ng girlfriend ay ng boyfriend nila or asawa nila na may porn, may picture ng mga sexing babae? May porn? May picture ng sexing babae? Oo. Eh, kaya syempre, hindi nyo naman laging pinagbibigyan yung mga lalaki. Siyempre, saan pa ba magkakate yan? Saan pa ba magkakamot yan? Ano, mag-iisip lang ng... Paano kung pinag-aawayan nila yung mga porn, mga picture mga ng porn, mga babae? Tigil-tigil naman na yan pagkagalit mo. Magsasayang ka lang ng time. Ang lalaki, mahilig talaga mag-porn. Ganon? Oo. Paano kung binigyan niya na ng, ano, ultimatum yung boyfriend? Hindi, magaganyan ka, magpo-porn ka, magpipicture-pictures ka ng mga sexy babae, or magbe-break tayo? Lah, alam nyo, yung ganyan klaseng babae, may sira na sa utak. Grabe naman! Ikaw nga eh. Pag inaaya kita, ayaw mo, sabi mo, tiyak ako sa CR, oh. Anyways, ano masasabi mo sa mga lalaking may porn, mayroong mga pictures na sexing babae? Ah, pag ganyan, okay lang yun. Wow, talaga. Huwag lang kayo, mga babae, maghanap ng ibang girlfriend. Diba, it is also considered cheating. Cheating, porn? Sira uyo talaga yung mga babae. So guys, yun ang ating content for today and I hope na nag-enjoy kayo. Please comment down below kung meron pa kayong mga video suggestions. So that's it for today. Thank you so much for watching and I hope to see you in the next one. Bye!